Hello po, good morning sa lahat. Nandito na naman si Mamila at tayo'y magluluto ngayon ng masarap na asparagus. Alam niyo po, yung asparagus ay napaka-bisa po. Marami po tayong makukuha dito. Ito po ay low calories. May folate po ito. May vitamin A, C, and K. So, ito po ang gagawin natin. Gagawa po tayo ng salad. So, ano po ang ating ipiprepare? Ito lang po. Ito, asparagus, sesame oil, ang ating ilalagay. At tayo'y may soy sauce, 2 pakete, no? Maliliit. At saka, lalagyan po natin ng kukunting sugar. So, tayo'y maggagawa for today. Paano natin gawin? Puputulin po natin itong asparagus. Dito po. Puputulin natin to hanggang dito. Okay, na natin ito, 3 portion. Ito pong sa bandang huli ay matigas na po. Kaya hindi na natin ito isasali. Ito na lang. So, ang ginawa pagkatapos niyan ay habang kumukulo na, hindi mo itatagal yan sa tubig dahil ano siya, ma-overcook. So, pag makita mong ano na siya, kumukulo na siya, again, yung tubig na pinakulo mo, that's the time na stove, i-off mo na lang. Okay? At hayaan mo siyang kumulo ng kunti. At sa ganon, dahil kumulo na siya, tapos na po. At pagkatapos, at ngayon ay atin na po siyang i-drain natin siya. Ang balik po. Ito. Pag na-drain na po natin yung water, ay ang gagawin natin ay ilalagay po natin, hugasan na naman natin ng may ice ang tubig. Yun po, hugasan po natin yung asparagus, hugasan po natin ng malamig na tubig. At ati pong i-drain na naman. Yun. Dito po, gagawa tayo ng sauce ngayon. So, ito na po, gagawa tayo ng sauce. Pagkatapos, sugar po, brown sugar, konti lang. Tapos, sesame oil. Ating i-mix lahat. At saka, pagkatapos niyan, ay i-mix na natin yung ating asparagus. Okay. The salad. Very crispy po. Napaka-crispy. At napakasarap po. So, try nyo at magugustuhan nyo. Talagang masarap. So, ito na. Yan po ang ating finished product, asparagus salad. So, don't forget to subscribe my channel, Mamila Healthy Lifestyle. At huwag pong kalimbangin ang ating notification bell at sa ganun ay ma-notify new upload video. Salamat sa lahat sa pag-watch at sana'y tayo'y
keep safe. So, mabuhay tayong lahat. God bless sa lahat. Bye-bye.